kasagutan. Tumingala, sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talent kong ibinigay sa tinadyo sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayong itak, sumayaw tayong biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Itak, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Oh, oh, tatak biyuhan nyo. Oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Bitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumuwi ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa likha-likha-di, subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
lang pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuenyo. Oh, oh, tatak biyuenyo. Oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak biyuenyo.
pag-asa ng ambisyon natin. Hindi kukuho at tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakmayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, tatakliwenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon,
tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyang magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuhenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa ng harapin ang bagong bukas. Apat na haligi
bawat pagtapa ay tumayo. Abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo mga Kakaibang luwis sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalagim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asun, at
kulay ilabas mo sa baon, tanging itong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka niliwa patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
pag-asa ang ambisyon natin, di kukuho, tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay magkakiyuwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiyuwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakiyuwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiyuwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay nga naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Wow, oh, tatak biyuwenyo. Wow, oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon,
Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bibig natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi ng silbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi ng silbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap, kapipising tayong Kakaibang luwis at lipat-hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuan nyo. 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 Ang pusong biyuan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang apatin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablangan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa pituloy ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Mataas ang ambisyon natin, di guguho, tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun at hindi tinataglay, ilapas mo sa baot ang itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, baka sa kanila kung di ka nilinawa patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakmayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, tatakliwenyo. Wow, oh, laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon,
Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Subukin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala nang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Pag-asang ambisyon natin di kukuho tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay magkakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun at hindi tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakmayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, tatakliwenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon,
tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawaking, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, mundo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawaking, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang natin tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa ng harapin ang bagong bukas. Apat na haligi ng silbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa ng harapin ang bagong bukas. Apat na haligi ng silbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo Uragon. Kami ang tanglaw, biyuenyo Uragon. Pangarap ko nasa bawat paghinga, kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, hindi matatangay sa agos. Nangarap, nagsisikap, Niyayakap pagkakaiba, may kasiyahan, pagmamahalang, respeto sa bawat
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakalibang luwi sa likha-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin. Tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Asang ambisyon natin di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak liwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay nga naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak liwenyo. Wow, oh, tatak liwenyo. Wow, oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak liwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon,
tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, mundo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperaso. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Maging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuan niyo. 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 Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin niyo.
nagpasan Tumingala, sa bituin ng karunungan Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan Dugong asun, ating tinataglay Ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sama Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan kanta Mga talento natin na iba-iba Sa pamumuno tayo'y nagiging isa Sa serbisyo, hindi nagsusukuan Kahit di na kaya
mataas ang ambisyon natin, di guguho, tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asul at hindi tinataglay, ilapas mo sa baot ang itong ibinigay sa tinadya sama. Kumbaga, ipaka sa kanila kung di ka niluluwa patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakmayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, tatakliwenyo. Wow, oh, laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala
oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang tuwid sa ating pati-hati, subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalahim ang pusong biyuan niyo. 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 Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap, kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy yan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
misyon natin, hindi guguho, tulong-tulong. Saan man magpunta'y isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay magkakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi man nagpasaan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun at hindi tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbayo. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay nga naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhenyo. Wow, oh, tatakbiyuhenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatakbiyuhenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras
natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, lubo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na
bawat pagtawa ito may abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo.
Isang ambisyon natin, hindi kukuho, tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay magkakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta dilaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak piyuwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sabituin ang karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilakas mo sa baon, tanong itong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga. Ibaka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak piyuwenyo. Wow, oh, tatak piyuwenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatak piyuwenyo. Hasa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala,
oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, mundo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang na
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggang mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahit
sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, tatak. Biyuhan
mga puso walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay nga naganda ang kulay ng ating mga puso walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Hasa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyang magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin,
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwis at lipat-ihati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo. Pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo. Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tangin tong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan
tingala Sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan Dugong asul at hindi tinataglay Ilapas mo sa baot Ang itong ibinigay sa tinadyo sa mga Kumbaga iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan kanta Mga talento natin na iba-iba Sa pamumuno tayo'y nagiging isa Sa serbisyo, hindi nagsusukuan Kahit di na kaya, ay kakayanin pa Tumayo, umundak, sumayaw tayo Biyuhan nyo, sama-sama tayo Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon Umundak, sumayaw tayo Biyuhan nyo, sama-sama tayo Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo tatak biyuhan nyo Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo Sa ang tibay at talino Samahang pinatatag ng panahon Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas Harapin at mag-iwan ng bakas pangarap ay di na imahinasyon Tumingala, oras natin ngayon Abot ng tanglaw ay palawakin Anin ng tagumpay sigaw natin Apat na haligi ng silbing pundasyon Handa ng tahakin ang susunod na hamon Iwan niyong magsisilbi sa bayan Husay at pangarap ang punan Scholar ng bayan, saan may aahon Lumbo puno ng inspirasyon Pangarap ay di na imahinasyon Tumingala, oras natin ngayon Abot ng tanglaw ay palawakin Ani ng tagumpay sigaw natin Apat na haligi ng silbing pundasyon Handa ng tahakin ang susunod na hamon Noon ang aral sisimula ng bagong pahina Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata At sa bawat hakbang
Tanglaw, biyugan niyong uragon. Pangarap ko nasa bawat paghinga, kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, di matatanay sa agos. Nangarap, nagsisikap, Niyayakap at pagkakaiba, may kasiyahan, pagmamahalan. respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang tuwid sa trip-hati-hati, subalit sa huli ng bawat di-balik. Marahilay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huli mananahimik ang pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Problema, kahit sobrang hirap na sama-sama, lang hindi magkagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Magkakaibang tuwid sa trip-hati-hati, subalit sa huling magwawagi-wagi. Marahilay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huli mananahimik ang pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtabae tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan niyo sa data mo sa bibig. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok, paging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
sikap, sama-sama sa pangarap, tabi-pising tayong Kakaibang buwis sa ating hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit
saan tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umitak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, tatak. Biyuhan nyo, laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyang magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi puno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin,
Ang tanglaw, biyuan niyong uragon. Pangarap ko nasa bawat paghinga, kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, hindi matatanay sa agos. Nangarap, nagsisikap, Niyayakap at pagkakaiba, may kasiyahan, pagmamahalan at respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang buwis ating paghihati, subalit sa muling mawawali-wali. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa muling mananalig ang pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong problema. Kahit sobrang hirap na sama-sama, lang hindi magkagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Magkakaibang buwis ating paghihati, subalit sa muling mawawali-wali. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa muling mananalig ang pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isipin normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok, pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangako
magsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwis at hati-hati, subalit sa huli mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalangin.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Oh, oh, tatak biyuhan nyo.
pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak piyuwenyo. Tumayo, umiyak, sumayaw tayo, piyuwenyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak piyuwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun at hindi tinataglay, ilapas mo sa baot, ano itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay nga naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak piyuwenyo. Oh, oh, tatak piyuwenyo. Oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak piyuwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong
Biyuhan niyo, sinang ng tanglaw ay di kukupas. Tandaan ang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, tahanan ng Biyuhan niyo, Uragon. Kami ang tanglaw, Biyuhan niyo, Uragon. Pangarap ko nasa bawat pagkangat kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, hindi matatangay sa agos. Nangarap, nagsisikap, Niyayakap at pagkakaiba, ang kasiyahan, pagmamahalan, at respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang tuwis at lipat-hirating, subalit sa huli ng bawat ibahin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huli mananahin ang pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan problema. Kahit sobrang hirap na sama-sama, lang hindi magkagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Magkakaibang tuwis at lipat-hirating, subalit sa huling bawat ibahin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huli mananahin ang pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan niyo sa data mo sa dilim.
Sama-sama sa pangarap, kapipisin tayong Kakaibang luwi sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo. Ang pusong biyuenyo. Tatak biyuenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun ating tinataglay, ilapas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuenyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at lagi
samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, mundo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa huling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talentong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga. Iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, lubo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon.
magsilbing pundasyon, tahanan ng Biwanyong Uragon. Kami ang tanglaw, Biwanyong Uragon. Pangarap ko nasa bawat pagkana kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, hindi matatanay sa agos. Nangarap, nagsisikap, Niyayakap at pagkakaiba, ang kasiyahan, pagmamahalan, respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang luis at lipat-hirating, subalit sa huling bawat ibahin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huling mananalig ang pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo. problema. Kahit sobrang hirap na sama-sama, lang hindi magkagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Magkakaibang luis at lipat-hirating, subalit sa huling bawat ibahin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huling mananalig ang pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo. Pusong Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuenyo sa data mo sa dilim. Pakinggan mabuti ang
Sama-sama sa pangarap, kapit pisil tayong Kakaibang luis ating hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong diuwenyo. Pusong diuwenyo, pusong diuwenyo, pusong diuwenyo. Pusong diuwenyo, pusong diuwenyo, ang pusong diuwenyo. Tatak biyuwenyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin, Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuwenyo.
isang ambisyon natin, hindi kukuho, tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakliwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakmayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay nga naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Wow, oh, tatakliwenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatakliwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala,
ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, Lumbo puno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas. Handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi ng silbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo. Sinag ng tanglaw
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang buwis sa ating hati-hati, subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita, subalit sa huling nanalangin. Ang pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo. Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak-biyuhin niyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak-biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak-biyuhin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak-biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama
pag-asang ambisyon natin di kukuho tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay magkakiyuwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiyuwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagkakiyuwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay, Sa pagsubok, di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiyuwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun at hindi tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno, tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Wow, oh, tatak biyuwenyo. Wow, oh, wow, wow. Laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala
nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, pusay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, lubo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi, nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi, nagsilbing pundasyon, tahanan ng biyuenyo. Sinag ng tanglaw
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa libing. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis at likha-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahig. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpunta'y isa ang kulong. Ako, ikaw, tayo, kay sino pa? Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo.
kasagutan. Tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay. Ilabas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan. Kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuhan nyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas. Handa ng harapin ang bagong bukas. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, tahanan ng biyuhan nyo. Sinag ng tanglaw ay di kukupas.
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating pati-hati. Subalit sa muling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nananahig. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang apatin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo.
mataas ang ambisyon natin, di guguho, tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakbiwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiwenyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiwenyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umiwenyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiwenyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, amin itong ibinigay sa tinadya sama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbayo. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiwenyo. Wow, oh, tatakbiwenyo. Wow, oh, laging isipin na tayo'y tatakbiwenyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala
natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon.
iba Ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik Parang sugat talikan na maapakan ng tinig Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi Ikot ang segundo sa relo na pabalik Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin Dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang tuwis at lipat-hati Subalit sa huli nawawagi Marahil ay iba't iba Ang kulay kilos sa salita Subalit sa huli manlalahig Ang pusong biyuan niyo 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 Ang pusong biyuan niyo Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa Isang pangarap, Isang hangarin Tayo ay tatak biyuin nyo
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan
di malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun at hindi tinataglay. Ilapas mo sa baon, talentong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Anin ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, lubo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon.
Magsilbing pundasyon, tahanan ng Biyuenyong Uragon. Kami ang tanglaw, Biyuenyong Uragon. Pangarap ko nasa bawat paghinga, kasama ang lahat. Nasa kahit na anong oras, di matatanay sa agos. Nangingarap, nagsisikap, Umiiyak kapag pagkakaiba. May kasiyahan, pagmamahalan. respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang tuwis at lipat-hihati, sumali sa muling mawawali-wali. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, sumali sa muling mananalig. Ang pusong Biyuenyo, pusong Biyuenyo, pusong Biyuenyo, pusong Problema, kahit sobrang hirap na sama-sama, walang hindi magagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Magkakaibang tuwis at lipat-hihati, sumali sa muling mawawali-wali. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, sumali sa muling mananalig. Ang pusong Biyuenyo, pusong Biyuenyo, pusong Biyuenyo, pusong Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa tinang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong Biyuenyo sa data mo sa bibig. Pakinggan mabuti ang
Sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa